Good day guys, this is Samtrix 387 po ng Samtrix. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano tanggalin ang password ng Vivo Y11. Ito pong mga Vivo Y11 ay merong Qualcomm CPU, ah, Qualcomm po. So para po matanggal ang kanyang password, kailangan po natin buksan yung unit tapos i-test point po natin siya. So ito po, ah, binuksan ko na yung unit kanina pa tapos i-connect po natin yung test point. So ang test point po nito ay nandito sa ilalim ng battery connector. So ayan lang po buksan niya po yung battery connector, yung dalawang pin po dito yan ang i-short natin para ma-detect siya sa computer. So short ko lang po gamit yung tweezer. Tapos connect natin sa computer ang USB cable. So ayan po, tumunog na po ang computer. So ibig sabihin, na-detect na po ng computer yung cellphone na naka-IDL mode. So kung mapapansin nyo po, makikita nyo po dito yung Qualcomm SSB 9608. Ibig sabihin, na-detect na siya na naka-IDL mode. So ang gagawin po natin ngayon para matanggal ang password ng cellphone na ito, ay punta po tayo dito sa Qualcomm module ng ating tool. So ito po. Dito po sa Qualcomm module. Pero dahil po ito ay Vivo Y11 na Mataas na Android version. Ang pipiliin po natin para matagal ang password niya ay itong Bebo Force Erase. So, click lang po natin yan. Tapos, piliin natin yung Auto 2 Select Firehose. So, ayan po. Nalitik na po ng tool natin yung cellphone. At saka, hintayin lang po natin na matapos yung operation. At yun na po, no? Parang 1 second lang yata. Natapos na agad, no? Lumabas na yung operation finished. So, dito naman po sa ating cellphone. So tanggal, tanggalin na natin dyan sa pagkasaksak tapos i-connect natin ang battery nya so yan po, connect natin yung battery tapos i-on po natin yung cellphone <coughs> so kapag po bagong on itong cellphone na Vivo Y11 so kadalasan nito magre-restart mag siya ng tatlong beses no? pagkagaling sa pagkano receipt ng password so yan po nag restart na unang basis so wag, lang, wag po kayo nga wag po kayo magurat ah, normal po yan sa mga Vivo Y11 na unit so minsan mag restart ng tatlong basis minsan naman didirit sa recovery remote so dito po nag restart sya yan po ikalawa na so dito lumabas yung recovery remote so kapag nandito na sya guys ang gawin nyo lang ay pindutin nyo yung click uh, clear all data tapos click ok so ayan na po So, malabas na yung clearing data. So, ibig sabihin, uh, uh, na niya no, yung user data ng cellphone para matanggal yung kanyang password. Yung mga lumang uh, vivo, Bibo, I mean, yung mga Y11 na Android version 8 pa lang, ay kusang mag-ano yun, kusang mag-clearing data yun, Pero itong mga bago na, so, kailangan mo siyang manual na pindutin yung clear all data. So hintayin lang po natin no, na lalabas yung logo niya. Siguro kapag mga bagong restart po to siya, siguro mga 3 to 5 minutes no bago talaga lalabas yung pinaka setup niya. So hintayin lang po natin. <coughs> so, hintayin lang po natin yan. Naglo-loading pa po, po yan. Normal talaga yung pagkabagong restart. Medyo matagal siya. So, yung ginawa po natin kanina no, para ma-detect siya ng tool, kailangan pong i-connect yung test point niya sa baba ng battery connector. Nandoon nakatago yung test point. So, kailangan talagang buksan yung cellphone. I-connect mo yung test point. I-short mo siya gamit ang tweezer. Tapos, i-connect mo yung USB cable para ma-detect na siya ng computer bilang no 908 mode. Yung EDL mode ng mga Qualcomm. So yung mga katulad po nito na Android version na Vivo Qualcomm katulad ng uh, Y91, Y95, Y93 yung mga V9 So ang gagamitin po natin na function para matanggal yung kanyang password ayun pong ginamit natin kanina na Vivo Force Erase ito po pero kapag mga mga ano naman pag kapag ka mga bibo na luma like Y71, Y55 or Y53, Y51. So ang gagamitin niyo lang na function ay itong wipe user data plus FRP kasi po itong Vivo Force Ares ay para lamang to sa mga Vivo Qualcomm na mayroong Android version 8 na pataas version 8, version 9, 10 hanggang 11 na mga Android na ang Vivo so dyan po siya gagamitin so naglo-load pa rin po yung tool so uh, yung cellphone hintayin lang po natin hanggang sa lumabas yung kanyang setup Vivo. So, hintayin lang natin konti, no? So, malapit-lapit na ito. Lalabas na, na to ang setup nito ngayon. 3 minutes na yata siguro lumipas na no? mga 3 basta ito mga ganito guys pagka bagong receipt mga 3 to 5 minutes bago talaga lalabas yung kanyang setup so normal po yan sa mga cellphone hintayin lang po natin hanggang lumabas yan So ito na po, lumabas na po kanyang setup. So click lang po natin yung ano, yung uh, set up your phone. Tapos click lang po natin next, English na language na po 'yan. Click natin next. Next pa rin. Agree may skip sa taas. So, click natin yung skip. So, dito guys, so, ibig sabihin, wala na siyang IPRP dahil kasama na yung natanggal kanina sa process. No? Kaya, may automatic nang may skip makikita dito sa connected network. So, click lang natin yung skip sa taas. So, ayan po. So, click natin yung more, more, accept. Next. Dito po sa password, huwag natin lagyan na password. Click lang natin yung skip sa taas. Skip. Next may skip sa taas click natin yung skip skip ulit skip use now at yan po lumalabas na po yung kanyang pinakamino so ibig sabihin po uh, natanggal na yung password no, ng Vivo Y11 so check lang po natin yung kanyang model tingnan po natin sa settings tapos about phone about nasa na yung about phone system management so dito po ang kanyang model Vivo 1906 Android version 11 sa matas ng version nito Android version 11 na po siya na Vivo 1906 ibig sabihin Y11 na version 11 so yan po uh, Vivo Y11 Android version 11 password and FRP removed done by Sandrix light tool